dito guys. So nandito po tayo sa harap. Vlogger to, vlogger. Dito. Shout out. Kasi yun guys, papunta po tayo ng Bayangbang. Yan, ride out natin 5 o'clock PM. Yan, November 28 po. So ngayon, pupuntahan po natin yung yung Christmas light doon. Kasi nung pumunta kami ng Gapan, ayan. Kali tinignan ko lang sa harap, ang dami-daming ilaw. So, titingnan ko mamaya kung makakauwi po ako. Or doon na lang ako matutulog sa friend ko. Malasiki. Ayan, so susunod po na po yung Bayangbang. So, medyo umaambon pa rin. Ayan guys. So, kanina ayan. Kasi linggo ngayon, ayan. So, kanina nag-bike po tayo sa C5. Pagkatapos dito sa sa may Bayangbang, ayun. Ayan. Na po tayo ng bayan po ng Malasiki. Ayan. So, liko tayo sa turn left. So, yun. Ayan sila Ayan, nakasabayan natin si Kuya. Yung mga taga Malasiki din sila. Ayan. Taga saan kayo uli? Magalang. Ayun. Yun na yun. Ayan, shout out sa inyo. Yan, medyo maambon pa rin. So, tuloy pa rin yung padyak papuntang Bayangbang. So yun guys, nandito na po tayo sa San Julian. Yan. So yan, kanina yan, hinabol ko yung sila tapos yung dalawang kasama niya. Kasi medyo napagod tayo. So malapit na tayo sa may Bayangbang yan. So, ginat ko sila nag-edit pas daw. Ayan. Tapos na rin Jeff. Papasama sana ako sa kanila. Ayan. Tapos ayan, sila dalawa. Tapos si kay Papa Dan. Ayan. Sabi niya alas 4, ayan, tagal-tagal. Hindi niya ako in-update. Kasi ride out ko sana 4 o'clock. So nag-ride out po tayo is 5 PM. Ayan. So yun guys, malapit na po tayo sa bayan. Dilim na. Hindi ako nakikita niyo pa ako. Ayan guys. Ayun, so guys, titignan muna natin yung statue, yung San Vincent Ferrer po. So kasama ko, nakasalubong ko yung mga subscriber natin, yung taga ayan, malapit sa Wawa Bridge. Yan. Yan sila guys. So magsha-shoutout sila mamaya. So yun guys, nandito na tayo sa San Vincent Ferrer. Yan. Kasama ko yung mga yan, mga Team EBC Bayangbang. So guys, yan. Damo na tayo dito. Tapos
Ayan, titignan natin yung Christmas lights sa ano, sa plaza nila. So napadaan tayo dito sa San Vincent Ferrer. Okay guys, update ko kayo mamaya guys. Ayan guys, yan. Ganda, San Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. Ayan. So mas maganda din ito po yun. Yun. Ayan. Big lantern po, yan. Ganda. Kumain ko ba? Kanyang kay bote nila. Ay, ito yung nasa Santa Barbara. Santa Barbara. Hindi pupunta yung mga... So yun yung guys, yan, may nakita tayo mga ano, ako po. Mascot ba yan? Ayan. Ayan yan. Team walang budget. Ayan, team walang budget rider po. Yan. Pero kabalita rin yun ma'am, no? Yung walang budget, mayroong budget, no? Talaga. Hi, sir. Sir. Ano? Ayan, shoutout sa mga team walang budget. Sa Campo Epicentro. Ayan. Shoutout naman ng YouTube channel ko, Pasaway. Ayan, pasaway po. Yan. Tatlong letter Y, Tuldok 018. Yan. Tapos ano, pag-click na yung notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin niya. So tatapos sa lahat ng ano, lahat ng pupuntahan nila, yan, dadaling kayo sa ano, iba-ibang lugar. Ayan, Ma'am She Eds po. Ma'am, she? Eds. Ayan. Ma'am, she Eds. Opo. Okay. Ayan guys ha, subscribe kayo. Ayan, pasaway. Campo Epicentro, Campo Pasaway. Epicentro, Pasaway. Ayan. So, lahat ng new subscriber yan. Support lang guys. Ayan guys, may nagagalit. May vlog yan. Hindi kasama namin. Wala, joke lang sir. Hindi yan, lagabag na. Hindi po. Kasama namin. Hello sir. Buong Pilipinas. Ayan, mga team charity po. Yan. Team Charity Philippines. Tapos sila yung, ano yun sir? Ano? Yung group namin na sakop ng Team Charity Philippines. Okay Iba't guys. ibang Yan, support. iba't ibang riders ko. Ayan, support natin guys. Yan. Kaya support nyo yung United as One. Yan, United as one po. Yan. Mga riders! Basta yung mga bibisita po, search Campo Epicentro, yung mga naghahanap ng mga papasyalan. Yan. Subscribe nyo si ano. Sa Doc TV. Yan, Doc TV po. Yan. Doc TV. Dito, ay, bro! Oh. Bro, halika! Yan. Bro! Asa si Bru? Channel mo! Channel mo. Promote Hi mo. guys! Shoutout ko sa inyo. Promote ko lang yung channel ko, Bro TV. Yan. Yan, Bro TV. Yan, subscribe po. Pakiclick na yung notification bell. Yan, para updated kayo sa lahat ng pupuntahan nila. Yan, mga charity. Ayan. So guys, abangan nyo sila guys. Kasi, Pero then, paano din pa-subscribe din ng channel ko, Maki Motovlog. ayan, Maki Motovlog. Maki Motovlog. Motovlog. Ayan guys, support Ma'am natin Shields. yung mga, yan, my shields. Shields. Oh. Ayan, Pumunta nyo na po lahat, wag lang sila. galing pa sila ng ano, ng Bulacan. Yan. Ay, Lingayen, tapos uwi sila ng Bulacan. Ay, so, dediretso kayo doon, ma'am. Ay, sorry. Yung gayen, tapos pumunta muna kami Manawag, nagpa-bless na rin. Okay. Tapos, ito na yung way namin pa. Okay, ingat kayo mga sir. Sir. Nice meeting you. Sige po. Kasi yun guys, nakita natin yung mga taga Bulacan yan, yung mga team walang budget po. Mga team as one. Ano as one? Team ano yung isa? Team Banito. Ayan, basta mga team. Yan. So, lahat ng mga riders yan, ingat po. Shout out sa Team Banito. Yan, team Banitog. Ayan, Banitog. So guys, nandito tayo sa ano, sa Bayangbang. Yan.
So kanina yung yung Sagapan, duman lang po kami dito, update ko lang kayo nun. So guys, marami din tao dito. Ayan. So maganda din, yan. Daming tao. So kanina pinunta natin yung pinunta natin yung San Vincent Ferrer bago tayo pupunta dito. Ayan guys. Ayan, daming tao. Ayan guys, yan, yung mga balak pumunta dito, yan. Ayan, ganda. Ganda dito guys, yan. So, update ko lang kayo guys. Ayan. Sabi na lang po yan, yung nasa likod. Nakikita ko kayo sa CCTV. Hindi na po tayo ng maayos. Yan, ewan ko lang kung may pila po. Yan, may pila po dyan. Ewan ko kung ano yan. Ayan. So guys, yung bike natin kanina, iniwan ko sa pinsan ko. Yan. Ganda. Pila tayo. Pila tayo. Yan, dami. Kasi yun guys, nakita natin mga taga Nagsaing Kalasyaw, yan. So shout out na sila. Thank you din guys. Taga Bayambang, subscribe guys. Okay, Ma'am She Eds. Kanyo? KMJ. Ma'am She Eds. Kala ko nakasubscribe na siya. Okay yan, guys, yan. Dito ko na po puputulin yung dito na magwawakas yung video ko, yan. Pina-update ko lang ko kayo sa mga lights dito sa Bayambang. Ayan, nakita ko yung mga taga Nagsaing, yan. So dito na po ako gagawa ng outro ko. Hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe my channel, Ma'am She Eds. Din pakiclick na yung notification bell para updated ko yung sa lalang videos na gagawin ko. So guys, thank you so much po and God bless. Okay, once again, this is Ma'am She Eds. Hello!